Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Ito na naman po ang yung lolang si Annie Love. So for today's video guys, mag-a-unboxing na naman tayo ngayon guys. Pero bago po ang lahat, kung first time pala ako napanood, don't forget to subscribe this channel, follow me to my Instagram and to my FB page. Let's start! Ito na nga guys, mag-a-unboxing na naman tayo ngayon. Kasi nga nabudol na naman ako guys. Ito naman ang budol ko sa Japan Surplus. Ayan. So, sa online ko ito na nabili guys, na-order. Ayan, nagandahan kasi ako sa mga item doon guys. So, kakamayin ko guys, lumaki na pala yung bill ko. Lumaki na pala yung babayaran ko. So, ayan. Nagsisi ako pero, ayan na. Sayang naman din kung ano, tawag dito. Ito naman ay sahod ko naman sa YouTube, kaya ito napabili na rin ako. Mag-total remembrance naman to, tsaka ang gaganda naman ng item na to. So, tara guys, sama-sama tayong i-unboxing to. Tara na! So, yan nga guys, ito yung i-unboxing natin ngayon. Ito yung i-unboxing natin ngayon guys, ito. Ayan. Ayan, dalawang box lang naman niya. Dalawang box lang yan guys. So, tara na guys, tignan natin kung ano yung mga nabudol sa akin sa Surplus, Japan Surplus. Pero ito guys, sahod ko naman ito sa YouTube ko. Ayan. Kaya, siguro worth naman ito, diba? Dahil remembrance natin. So, sa pagtatrabaho natin. Kaya, maraming salamat sa laging mga kaibigan ko dyan na laging nagsusubaybay at ang tawag dito, tumatangkilik sa aking mga video kahit na walang kakwenta-kwentang video. Ayan. So, tara, tingnan natin to. Ang gaganda ng item doon guys. Kaso nga lang, grabe. Kakamayin mo, dadami na pala yung babayaran mo. So, sabi ko, stop na. Ayoko na. Ayan. Tingnan natin, guys. So, ayan. Ito na, ganito nakahaba yung mga na-order ko, guys. Ayan. Buti na lang may sahod tayo, diba? Meron tayong sahod monthly, kahit pa paano. Kaya, kahit pa paano, ano na rin natin to, reward natin sa ating mga sarili, di ba? Para ganahan naman tayo magtrabaho. Ayan. Hindi pala nakikita guys, ayan. Ito nga guys. So yan. Nakikita rin ako. Guys, yung ating mga nabundol. Ito guys, oh, ang ganda niya, diba? Tapos, ito pa guys. Ito. Ang kaganda niya guys kasi ang kakapal niya. Ayan. Kasi mas maganda nito bumili sa mga Japan Surplus kasi nga siya yung tawag dito, good quality kasi diba galing siya sa ibang bansa. Kaya siya maganda, makakapal.
ito na nga yung ating mga nabudol. Ayan, budol hul. Budol, nabudol. Ayan. Ayan yun. Itong 5 pirasong ganito. Tapos, ito yung sa asin, sa paminta. Tapos, ito yung lagayan ng mga kutsara o kaya tinidor. Ayan, sandok. Tapos, may 5 piraso dito. Ang tawag dito? Wine glass. Tapos, ito yung na-mind pre ko. Tapos, ito guys, yung 5 pesos ko lang na nabili. Ayan, paunahan yan. Tapos, ito. Tapos, ito rin yung canister. Lagayan ng mga suka, mga ganyan. Tapos, yan. So, ito akala ko guys, malaki siya sa personal. Ang liit niya pala sa personal. Tapos, pati ito. Akala ko malaki sa personal. So, maliit lang pala siya. Ayan. Tapos, ito guys, na-mind pre ko lang din to. Tapos, ito. So, ito ang ganda rin niya guys. Oh. Tapos, yan nga yung mga baso. Tapos, cake plate. Ayan. Tapos, itong saucer. Ayan. So, yan lahat guys ang aking na budol sa Japan surplus. Ayan. So guys, dito na nga nagtatapos ang aking unboxing. Kung first time mo pa lang ako napanood, don't forget to subscribe this channel. Follow me to my Instagram and to my FB.